Mga kabingwit, pupunta tayo doon sa yung naalala nyo yung bata doon na si Denver. Papasyalan natin, ibibigay natin to. Good morning mga kabingwit. Samahan nyo kami, pupunta kami doon kay Denver. Dadalhin natin tong ayuda ni Denver, yung pinakita ko sa inyo kanina. Dadalhin namin to sa kanya. Pupunta tayo doon kay Denver. Samahan mo kami kabingwit. Good morning sa lahat. Kita-kits tayo doon. Sama ka na naman sa amin. Ayan, batang mga ngawil. Yan. Ayan, mga truck na yan. At saka itong tatlong Paris na shoes. Sana magkasya. At saka itong mga damit. Ayan. Matutuwa nito si Denver, ang batang mga ngawil. Ayan. Mga ngawil. Ayan, namimiss ko na rin ang dagat mga kabingwit. Kaya pupuntahan natin si Denver. Ayan. Iso-surprise na natin siya dito sa ating mga bibigay. Sige, yung hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Bikini Man. Ingat-ingat po tayo at salamat sa mga sumusuporta at laging nandyan sa ating ginagawang pamimingwit. Ngayon po kasi malakas pa ang mataas pa ang tubig at marami pang lili. Kaya antayin natin siyang pero meron daw doon spot na tulay na pwedeng hindi ka na lumusong. O sige mga kabingwit, kita-kits tayo doon. A few moments later. Tapos na kami bumili ng ulam. Inuna muna namin yung ulam mamaya. Tapos diretso na kami doon kila Denver. Naalala nyo yun, yung batang mga ngawil? Ayan, doon tayo diretso guys. Ayan, bye-bye na kami. Papunta na kami kay Denver. Yan mga kabingwit, mukha yata masama panahon ngayon madilim ang kalangitan. Titingnan din namin yung spot na pamimingitan ko, merong gait. Baka puno na rin ng lili. Hindi kami nakakapamiwas. Gawa ng mataas pa rin ang tubig. Tsaka may lili. Maraming lili. Papunta na kami kay namimiss ko na yung batang yun, si Denver. Ayudahan natin si Denver. Salamat nga pala sa naging sponsor doon sa mga bibigyan natin kay Denver. Okay guys, mamaya ulit mga kabingwit, yung mga hindi pa nag-subscribe dyan sa akin channel Bikini Man, subscribe na rin kayo sa aking asawang si Ferds Katindig Vlog. Lagi po kami magkasama niyan. Kaso minsan siya na lang yung namimiwas kasi hindi ko kayo lumusong, mataas ang tubig. Ayan, salamat din sa mga matyagang nagsusubaybay sa aming channel. Maraming salamat mga kabingwit. Shout out kay Just for Fun TV, kay Jim 05, kay Fishing Adventure, marami pang iba, hindi ko na babanggitin. Alam nyo na yun, alam na this. Ayan, pinabaybay namin itong butong sa Denver kasi butong purok uno. Ito ay purok 3 yata ito. Ayan, barangay Butong. Barangay Butong. Ito yung barangay.
Sana ba yung barangay? Sa unahan. Meron din kaming spot na pinamimiwasan dito mga kabingwit. Kaso puno ng lili. Saan ba yun? Maganda siya kasi hindi ka lulusong. Umulan kagabi, baka dumait. Oh. Yan. Porokdos na ba tayo? Sa unahan lang yun ang pinamimiwasan namin tulay. Yung maraming, naalala nyo yung dumait yung yung pakabagyong taing. Ang daming tao doon. Yun, doon sa unahan lang nun. Doon ang bahay nila. Denver. Papasyalan natin. Tagal na rin na hindi ko nakikita si Denver. Dito ang daming tao. Dito kami naiwas. Sa unahan pa yata. Ito, resort na to eh. Hindi malapit na. Dito. Dito guys. Dito, kabingit dyan. Doon, sa dulo. Puno ng water lily. Kaya, titingnan natin mamaya yung babalikan natin. Doon kami na miwas noon. May nakuha kami doon malaking tilapia. Dito kasi sa dating pinamimingwitan namin, yung maraming namimingwit noon, umaho na yung tubig, kaya wala na yung tilapia. Ayaw na nila mabaho. Ayaw na nila mabaho. So, yan. Ay, wala akong may upload. Nag-release ako kahapon. Kahit pa paano merong views. May ganap. Yan, mamaya ulit. Yan, lapit na tayo sa sa tulay. Lapit na tayo kay Denver. Yan ang tulay. Diyan yung maraming namingwit. Marami din vlogger. Yan. Yung tulay na yan. Kakyat. Pagkabilaan niya noon, dami. Kapag yung papaing. Ayan tinan mo yung tubig Pangit yung tubig mga kabingwit. May kubo pala doon sa dulo. May kubo pala doon sa pinakadulo. Ayan, lapit na kami kay Denver. Gugulat yun si Denver sa atin. Ay, sa'yo ikaw nakikita ka. Ako hindi eh. Ayan. Papasok kami dito kay Denver. Lapit na kami. Asa na kaya ang batang iyon? Ayun yata. Natatanaw ko, mga kabingwit. Ayun. Ayun, nakaupo siya ba yun? Hindi. Ano yung si Denver? Hindi nakikita si Denver. Ay, wala si Denver. Sigurong aga naman. Asa si Denver? Saan? Patangan na wala. Denver! Ito bahay ni Denver. Denver! Ayun guys, dun kami nag-ano. Ay, namimingwit sila dun gumo. Beses sa si Denver. Ayan, na mama niya. Ayan, mama niya. Si Denver. Andun po. A few moments later. Yan, bibigyan natin kay Denver.
Alam nyo ba yon yung... Alam nyo yon? Punta tayo doon. Ay ano, pasasama kami doon sa spot na pinupuntahan ni ano. Ito papa mo eh, na? Alam mo ba yan? Samahan natin. Mamaya. Ayun si Dimber, namimingwit yata eh. Si Dimber, namimingwit ka? Ano? May nakuha ka? Nakuha mo. Suot mo yan na may mga laruan. Hawakan mo. Yan si Denver. Dito ka din nilagay sa loob. Salamat dito sa Denver. Yung isa dyan na sapatos, wala nga siyang sintas. Ikaw na lang maghanap, ha? Salamat po. Okay. Papasama kami doon kay ano? Kanino po? Kay sa... Kalapati. Si Dagul. Taba eh. Ayan kapatid ni Denver. Ay, mga bata. Ano yun? Trap. Pupuntahan namin yung tatay nito. Tatay ni Denver. Papaturo kami. Ito yung daan, dinadaanan namin. Ito yun. Batcher ba yan? Ayan, nayabot na natin kay Denver. Tontuwa yung bata. Namimingwit din. Namimingwit si Denver, no? Binigyan nyo ng pamingwit ni ano eh, yung may bangkang ano, binigyan yun, pamingwit si Denver. Lalakad kami papunta dun sa ano, sa anak ni ano, Jeff, kapatid ni Denver. Tabi ka, baka mahagip ka dyan. Puntahan namin yung tatay niya. Oh, dahil tilapia, oh. Aruyo. Oh, akala ko si Denver. Tabi-tabi tayo. Si tatay, dito rin nakatira yun, no? Ay, hindi. Dito, si tatay, ano ba yun? Jano? Ayos, ano ba yun? Pangalan nun? Aplon. Yan, dito na sa spot. Oh, sarado. Saan si papa mo? Oh, sabi mo si papa mo nandito. Dito. Ang daming ano, parang madaming fish. Dito ang daan eh. Sarado. Saan kaya? Dito daw nagpunta si papa mo? Pinakain na sa aluban ko eh. Window po yun eh. Wala ko na doon. May ano? Pero ay, parang dito namimiwas si Papa eh. Diyan lang namimiwas si papa mo? Opo. Eh, saan yung patanga nakalagay? Diyan din yata din po. Wala naman yung ano eh. Saan nadaan yung papa mo? Dito. Daan? Ang sarado eh. Ito natatawag yung papa mo. Kung sabihin papa mo tumalundo. Sige Ayun, na oh. muna doon. Diyan ka lang po. Sige, saan? Doon pa. Dito yun. Try namin kung mayroong ano. Kasi marami nang nakalutang dun eh, oh. Nandun na sa inyo? Saan ba? Umuwi ulit. Nagtatrabaho? Ito sa amin. Sa inyo? O sinabihan mo na nandito kami?
Pupunta daw siya? Hinihingal ka eh. Pinuntahan yung tatay niya. Tingnan mo, hinihingal. Umuwi, ba't hindi natin nakita? Ayan, magpapaiwan na si Purge Katindig Vlog. Ako'y uuwi. Dadaling ko si Blue. Si magluluto ako ng tanghalian. Babalik din ako mamaya dito. Ano? Hahatiran ko siya. Parang baka naman mamimiwas kami nakalusong. Ayun na si Wala ako Jeep. sa box. Saan na? Nakita ko na si Jeep pa. Nawala. Lulusong kayo niyan. Tapos ako pagbalik ko. Uwi muna ako mga kabingwit. May iwan si First Katindig Vlog. Kayo uwi at magluluto ako ng tanghalian. Si Jeep nakita ko na eh. Nawala. Baka ayun ayun yung niya bike. Bumili. Asya, kita-kita na lang tayo mamaya. Uwi muna ako.